sa gabos ng mga Bicolano na nagahali sa anom na probinsya kan Santoyang Rion. Sa unya pong aldaw kaysa nagtelefon ni Kes sa Jesse Robredo Coliseum para magbuhon kan Santoyang lakbayan na papunta duman sa Metro Manila para darahon ang mga isyo dato diting mga parauma sa kapikulan na mas grabing dahas o pangdagadan ang nangyayari sa buong Bicol. Dahil ito ay araw ng paniningil sa isang mali-mali o nasaro na Pangulo na puro pangako na daiman isinusunod sa mga pangako. Maliban sa tunay na reforma sa lupa na ipinangako niya, ibabalik daw sa tuya ng mga paraoma sa Nyugan ang mahigit sa 4 na dekada na ipinagkait sa tuya ang Kukulibi Funds, no? At ganun din yung pre-irrigation sa ating bansa. Pero ngayon, nung manalo na, ay nakalimutan na, no? Malinaw ang mensahe ng administrasyon. Malinaw ang mensahe na pinapakita ng administrasyong Remeng Duterte ay walang intensyon, no, na magpatupad ng tunay na reforma sa lupa. Ang pag-reject kay Secretary Mariano bilang Secretary ng DAR ay malinaw na mensahe na magkaiba, no, ang interes ni Kapain at ng administrasyon ni Presidente Duterte. Ang pagkaka-reject o pag-reject kay Secretary Mariano ay malinaw na magpapatuloy ang dating kaayusan, no? Ang mga interes, pangibabaw at magpapatuloy ang interes ng mga Panginoong may lupa, malalaking borgisya komprador at ng mga transnational corporation na nangangamkam sa mga kadagaan sa buong bansa. At ganoon din yung malawakang pagmimina o mapanirang pagmimina sa ating bansa. At ganoon din yung Kukulibi Funds, no? Na kung saan ay na-approve na sa Kongreso at Senado bicameral na diniklara na ginubang trust fund ang Kukulibi Funds. At ayon kay Congressman Ayik Kasilaw ng Anak Pawis Party List, meron lang 7.5 billion para sa operational pa yun, ano? Yung pero yung natitira pa ng mahigit sa 100 billion na pundo ng Kukulibi Funds ay mananatiling trust fund. Kaya wala pong pagbabago sa mahigit 40 taon o 45 taon na rin. Kasi 1972, di ba? Nagsimula yung koleksyon ng Kukulibi Funds ay pagkakait pa rin sa atin at mananatili doon sa mga may nagkinabang na at nagpayaman na ng pundong ito tulad ni Danding Kuangko at kasabwat sa ngayon si Presidente Duterte o administrasyon ni Presidente Duterte. Kaya sa araw na ito, simulan ng ating lakbayan dito sa Bicol para i-rehistro ang ating panawagan na may pangangailangan ng pagpapatupad ng tunay na reforma sa lupa, ang pre-distribution ng lupa at pagsasabatas o kagyat o urgent na pagsasabatas ng Genuine Agrarian Reform Bill o House Bill 555. At ganoon din, kailangan ang ipamahagi na ang Kukulibi Funds at yung pre-irrigation sa ating bansa. Kasabay ng pagkilos natin ngayon ang pagkondena, no? Doon sa nagaganap o nagpapatuloy na extrajudicial killing sa mga leader, mga member at taga-suporta ng mga magsasaka, no, na nagsusulong ng tunay na reforma sa lupa. Nakakabahala po, no? Sa record mula ng mahigit 1 taon ni Presidente Duterte, ang rehiyon ng Bicol ang pangalawa sa Mindanao, no? Sa napakaraming pinaslang at ang pinakamalaki at marami sa Sorsogon, no? Doon sa halos kahit pang pinatay sa loob ng 1 taon, 14, ayon sa nakita kong datos kahapon, 14 ay galing sa Sorsogon, no?
ngayon ng ating pagkundina doon sa tuloy-tuloy na extrajudicial killing. Wala pong pagbabago, ang kayusan, katangian, paano sinusolusyonan o tinatrato, ano? Yung mga legitimo na ipinaglalaban natin ng pagsusulong ng tunay na reforma sa lupa, imbis na lupa ang bibigay, ay bala at pagbubuhay.